Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita.
Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Ah, Isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Kasama na yung code mo. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita Dito babarilin. sa gitna. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato!
Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio.
Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya.
ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang
gusto mo na isumbong. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay,
sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Bilisan
Bilisan mo, bilisan. Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag
Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yun. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Yung karburador kasi na na tubigan. Kaya ganun takbo. Pinalusong mo sa baha eh. Bawal ba? Ay! Kawawa yung motor, guys. Maulang Wednesday, Kabisyo! Good evening ko! Good evening, Dee! Kabisyo, mga katas ng nakalipas na! Hoy, na-party-party kayo gabi na. Dapat din mag-party. Gusto Ano ko oras mo magpa-party? Oo nga, no. Sige na, Ano ka ba? party. Gabi Good na tayo. evening. Good evening! Kasama Well, nyo? kasama nyo, syempre, Certified Playboy Uncle Dagol! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Present ang mga angkol eh. How about ang mga titas natin dyan? Present! Siyempre, nandito ang ating dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Tita Max Tanya Chinita. Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy natin. With Mang Kanor. Yan talaga. Ikaw Hindi pa rin talaga natutuyo yung brief ko, Kaya guys. tayo pinaparusahan, alam mo, sa mundo. Bakit? Buhay ka pa kasi. Ah! Nadadamay kami mga malilinis at angelic. Wow! Napakalinis nyo, guys. May tanong ako! Ano yun? So, tuwing 9:30 mga kabisyo, magtatanong ako ng mga kung ano yung topic natin mamaya. Briefing natin tong lahat briefing ito. Guys, dito pa tayo mag-briefing, guys, ha? O, mga Hi, Sir drivers. Ivan! Oy, boss, Ivan and boss. Eto, Sir Ivan, yung tanong ko kay Uncle Dagol tsaka kay Mang Kanor. Si Mang Kanor muna yung sasagot, Mga sound effects. Ayan na, assignment mo. Sige, Ayan. tanong. Katas question of the night. Saan mas masarap?
Sa kwarto o sa kusina? Oy, Go. Bibigyan ko kayo ng 20 seconds to answer. ako sa kwarto, Kwarto, bakit? Kwarto para, safety. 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 Bakit? Ano bang panganib ang meron sa Mga maninilip. Yung magpasilip, baka makita nila yung aking for adults only. Oo. So, sa kwarto ka. Hindi ka sanay sa kusina. Ayaw mo sa kusina. Ay, masakit yung likod ko eh. Hindi, Sa sandal sa lababo. Basic. Hindi na kaya yung mga... So, si Mang Kanor at si Mang Kanor Kusina. Ay, sa kwarto. kasi gusto niya safety. Ayaw niya nasisilip ang kanyang Winnie the Pooh. Sabi naman sa Winnie po. Babae ba si Winnie the Pooh? Ha? Ba't wala siyang ano? Oo nga, no? Wala siyang ano? Nasa likod. Weird. Sabi ng Road Warriors, kusina daw sila. Sabi ni Bong Villamor. Ay, nabuhay. Nabuhay. Ako, kusina din. Ako, ikaw. Kusina din, Kwarto, parang ganyan. Bakit? Ba't kusina? Kasi nandun ang pagkain, nandun yung masarap. Oh, di ba? Nasa So, kusina. habang nagmumukbangan kayo, nagmumukbang din ng pagkain. Saan ka ba nagmumukbang? Sa kusina. Oh, sa kusina. Tama, sa Diba? kusina. Saan mo naaamoy yung mga masasarap na pagkain? Sa kusina. Yun. Sa kusina tayo. Tama. Para may Mga- thrill. O, yung mga kabisyo, abangan nyo po kung bakit natin pinag-uusapan kung saan mas masarap, sa kusina o sa kwarto. Ako din tatanungin. Tita Tanya, Chinita, saan ang gusto mo? Gusto kong magmukbang for a change sa kusina. Bakit? Kasi sa kwarto kasi, parang pagod na ako sa langit-ngit ng kama eh. Dami, wala pang WD-40 sa inyo. Isang spray lang yan, guys. Hindi, tsaka sa kusina, doon ang tamang pagmukbang eh. Ba't ka magbubukbang sa kwarto kaya ka iniipis eh, di ba? Ay, sis, babae ba yung ipis? Akin na yan. Grabe to si So, Mang. ang pinag-usapan natin dito ay mukbang. Di ba? Pag nangmumukbang tayo, pag kumakain tayo, nagko-content. Syempre sa kusina. Kasi kaya tayo iniipis, dinadaga. Kasi kung saan tayo kumakain eh, ng area ng bahay. Oh. Pagkain na ng si Mang Kanor sa kwarto, ayaw mamigay, madamot. Siyempre, akin yun, ibibigay ko ba? Hindi ko isi-share yun. Ako lang uubos Sa nun. bagay. Kala ko ba mayaman ka? Oh. Kahit mayaman, ganun sila sa kwarto. Hindi magsishare yan para yun ang tinatawag na basta security. Ayan, Basta secure. Ako sa kusina. Kusina. O, ewan Gusto ko ko lang. kasi yung ginaganon sa lababo eh. Okay guys, maniwala na sana tayo. Hindi ba stainless yung lababo nyo? Tiles. Tiles yung lababo kasi nasugatan yung puwit ko eh. Kaya yung Yero? Yero Kala naman. ko ba mayaman ka? Oh, Hindi napalitan. Kinalawa. Dirty kitchen. Abangan Okay. mga kabisyo kung bakit namin pinag-uusapan yung saan mas masarap, kwarto o kusina. Kasi maulan eh. Naku. Abangan mo yan sa live drama natin sa Mga Katas Katas ng ng Nakalipas. Susunod na. Dito yan sa 90.7 Love Radio. Pero bago yan, Bakit? Sa Ay, eto Love na nga. Radio, saya'y dibitin. Makinig ka lang, ika'y siswertihin. Tatlong winners ng tig-1,000 at grocery items worth 500 pesos. Paano? Pag nahuli ka namin sa akto na nakikinig sa Love Radio, paldo! Basic! Kaya ngayong krisis, pwede mo nang i-chismis kung paano magka-cash. Sa kasama mo, love! Kasama mo, love! Kasama mo, love! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kasama mo kami, kabisyo. At eto na nga, nabigyan natin to nung bumisita yung team ng Love Radio Tits sa lugar nila. Nabigyan ng 1,000 pesos plus grocery. Yan. Oh. Sa ating kasama mo, love, dating sa inyo ng 90.7 Sino Love Radio. yan? Eto na. uy, mukhang crush ko yan. Congratulations sa iyo, Bernice Hernandez ng Quiapo! Bernice Hernandez ng Quiapo. Bernice ng Quiapo!
Ayan. Pag dalawa yung Quiapo. Pag dalawang Quiapo, ano yan? Kikiyaw-yapo po. Patulugin mo muna si boss. Bernice Hernandez, congratulations kaya kayo mga kabisyo. Abangan nyo kami sa lugar nyo. Sa tindahan man yan, sa bahay man, sa palengke, nasaan man kayo basta nakatutok sa 90.7 Love Radio. Nahuli namin kayo May pera ka na, may grocery ka pa. sa ating Kasama Mo Lang! Mga kabisyo, magsama-sama tayo hanggang alas 12 ng umaga. Dito yan sa 90.7 Love Radio. Kasama si Uncle Dagol. At syempre, Tita Tanya, Chinita, and we are live, hindi lang Metro Mega Manila. Saan? Live din tayo sa Love Radio Lucena! Magandang gabi DJ, po. DJ Dudes, good evening Saan sa'yo pa? dyan. Saan pa? Love Live sa Radio Tacloban! Mayang gabi. Mayang gabi, usap sa Love Radio Palawan. Ayan na yung Ayan na, gusto mo ayan, na tugtog. ayan. Gusto ni DJ Dudes yan Bakit? eh. Ayun, sa kwarto yan o sa kusina maganda? Yung ganyan tugtog. Doon sa ano? Sa harap ng salamin. Yung may salamin, tas Yeah. may aray ko. May pole. May LED May light. bakal, yung may bakal. LED light. Ayan. Yan. Sabi ni Jobert Bertudaso sa parking ako. Ay! Ang layo sa tanong. Basic. Bukas pa yung tanong. Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako.
Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay,
sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Oh, ano
Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka, pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
guys yan! Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa.
Gisuyop man ang lakas. Tama ba itong ginagawa natin? Makalingaw man o nakakabanas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, among igawas. Kaya iandam ang pamunas para sa mga katas ng nakalipas. Baka mahuli ka ng asawa mo. Uncle Dago. And Tita, Tanya Chinita. Magandang gabi po, Colindits. Tawagin niyo na lang akong Celine. 23 years old mula sa Zamboanga City. Lumuwas po ako ng Maynila para matustusan ang pangangailangan ng aking anak. Nung 19 po ako, nabuntis po ako. Pero ayun, di ako pinanagutan ng tatay ng anak ko. Kaya po, namasukan po ako sa isang kamag-anak na si Tita Mariana. Isang matandang dalaga. Dahil medyo senior na, kaya kailangan daw po ng makakasama at mag-aasikaso sa bahay. Pagdating ko sa bahay niya sa Santa Ana, ay dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Kasi pag hindi ka dumating, di ako makakaalis dito. Mag-abroad na kasi ako. Diba? Happy po ako Tita? para sa'yo. Oo nga welcome dito sa medyo hindi ko naman kalakihan na bahay. Medyo malaki, marami nagsasabi, malaki daw. Pero, Malaki naman talaga, malaki tita. ba? Kasi Porke 7 kwarto lang, malaki na. di rin mayabang tumandang Ano to. yon? Sabi ko, ang ganda mo talaga. Malaki pa yung bahay mo. Oo, at saka hindi naman kalakihan. Meron lang naman 3 CR lang naman. Tsaka, Di ba? Isang kwarto ni tita, 3 yung CR niya. oo, kasi yung ano ko, pagsasabon doon sa isang CR. Pag shampoo sa kabila, lilipat ako magpupunas na. Gusto ko kasi may walk-in closet pa ako. Ay, sosyal! Ang laki po talaga ng bahay nyo. Kaya nga, Sana po- aalis na ako. hindi ko na kaya ginising. Stress ako. Kaya good luck, girl. Yung ganda mong yan. Dahil ka sa Buanga White. Ewan ko na lang pagdating dito. Pero masipag naman po ako, tsaka para sa anak ko po, yung inspirasyon ko talaga. Kaya gusto ko po mamasukan sa inyo, Tita Mariana. Trixie, good luck sa ano mo. Pero gusto ko itur mo muna ako ano yung mga kailangan kong gawin. Okay, tara. Sabay na tayo. Samahan Dito mo tayo, muna, tita. kwarto, number 1. Okay, this is the main bedroom. Dito ako natutulog. Dito ko lahat ng ginagawa ng pagbabibrate sa gabi. Guys, matanda na yan ha. Take note. Bakit? Katas nang nakalipas. Kaya nga, sabi ko nga. Katas may katas pa. Latak-latak, pero pwede na rin yun. So dito yun. Uy, pero saan nilaki ng uod mo, tita? Yak! Yay! Mayak! Okay, ito. So, kailangan mo lang naman pahira ng Star Wax, Floor Wax yan. Okay. Oo, dapat. Marmol yan, pero dapat lagyan mo ng Star Wax.
Okay, gusto ko bubunutin mo. Gusto ko kasi, doon pa rin ako sa traditional eh. Marmol Okay. na yan, ha? Papabunot pa, guys. Oh, kaya ka Nasa pala- katinuan pa ba itong matandang to? Kaya nga ako aalis, di ba? Marmol, iba Starbucks, tapos ipubunutin. Oh. Tapos yung iskaparati ko, mag-ingat ka lang sa alauna na madaling araw. Oo. Oh, kaya ako aalis. Kasi tumutunog walang tao. Okay, doon na tayo sa... Saan naman tayo? Ay, ang kwarto na yan kay... Eto. Andiyan na ba si Maynard? Ito yung tinutulugan ng anak-anakan ko, si Maynard. Kala ko po, single po kayo, matandang dalaga po. Anak-anakan nga eh. Ikaw mag-explain it. Kumare kasi niya yung nanay, tapos nawala na, iniwan sa kanya nung bata pa Ang yan. bait naman po pala ni Tita Mariana. Doon Don't din siya mention tumara it. sa kanila nung nandito siya sa Maynila, di ba? Diyan nga nagtitigil yung aking anak-anakan ha. Kung may mga makikita ka man dyan, hayaan mo na. Ay, parang nakikita ko si Kuya Roger. Pero, Okay. sige na nga. Basta, Saan, Trixie? Ay, eto, doon tayo sa labahan. Sa Tara, labahan tara, tayo, tara. sa labahan. Ito yung dishwasher area. labahan! Guys, Mali. kaya talaga ako aalis. Ano ba yun? Washer area. O, dito yung labahan. Diyan mo lang isasampay yung mga damit-damit. Pero gusto ko dapat... Dami. Oo. Ayusin mo ang paglalaba kasi si Trixie yan, magaling yan. Talagang ang blue na papaputi niya. Totoo yan. Ayun nga. Oo, Kaya nga ako aalis. Mga dekolorya, puti Opo, na lahat. noted po. Malinis naman po ako maglaba. Na-train po ako ng nanay ko. Yun nga lang po, baka hindi... Mukhang konti lang naman po yung damit ni Tita Mariana. Yung kay Maynard po, Sir Maynard po ba, lalaban ko din yun? Oo, Eh, alaban syempre, mo. amo mo yun eh. Lalaban mo din yun. Bantayan mo kasi pati brief na pinapalaban, may mga katas. Iniigit. Grabe naman, sabihin mo kay Maynard, tita, na huwag na siya painumin ng tuba. Kasi ang tuba, malayo sa sakit, malapit sa igit. Sige, ingat ha. Pag-ingat ka dyan sa Maynard na yan. Bakit, Trixie? Kahit ako ganito, naku, papantasyahan ako nun. Ay, oo, medyo... mas lalo ka maganda ka, girl. Hindi po, nakafocus lang po ako sa pamamasukan po bilang kasambahay kasi yung anak ko po, naasahan ako, hindi na para lumandi, hindi po ako ganun. O dapat lang. Sige Meron na. pa po ba? Yung tanong ko lang po, yung pagluluto po. Ikaw din magluto. Ikaw ang magluluto. Kailangan, bibigyan kita ng halimbawa, Lunes, adobo, Martes, pritong itlog. Ayan, may listahan yan si Oo, tita. tapos ikaw din mamamalengke, pero sasamahan naman kita sa mga unang linggo ng pamamalengke. So yun. Trixie, saan bang abroad ka, Madam, mag-Dubai na ako. Dubai. Nakahanap na ako ng Arabo doon. O sige, good luck ha. Habibi. Oo, good luck, happy ako. Salamat, tita, ha. Di pa ako tapos magsalita. Aray ko. Kaya nga ako aalis talaga, guys. Galingan mo and I'm happy for you. Malungkot ako na haalis ka. Pero masaya ako dahil malayo ang mararating mo. Proud ako na naging parte ako ng success mo. Salamat din, tita, sa lahat ng mga pahirap. Nahirapan Training siya malaki. yon, training. Sa bagay. Oo, ingat ka, Trixie, ha? Sige, Ikaw rin, salamat. ingat Pag ka may rin tanong dito. ako, pwede ba kitang i-chat? Chat ka lang. Basta reminder ko, yung Maynard din, may ingat ka dyan. Hindi, wala yan. Maldito Lalaki yun. lang yan. Nung araw na po yun, hindi ko naman nakita yung Maynard po na sinasabi ni Trixie at Tita Mariana. At ako na nga po yung gagawa ng mga gawaing bahay at pag-aasikaso kay tita. Hindi naman po siya mabigat kasama sa bahay. Mabait po siya. Naantindi niya lagi yung pagkain ko. Binibigyan niya ako ng mga vitamins. Hinahayaan niya ako magpahinga sa tanghali. Napakabait po na amo. Pero sinabihan niya din ako na
Mag-ingat ako dun sa anak-anakan niya, si Kuya Maynard. At isang gabi po habang naghuhugas po ako ng mga pinggan. Ay, okay, tapos na. Ano pa ba? Magpupunas pa Magandang ako. gabi. Ikaw pala yung Ay, hello po, sir. bago dito. Ano, sir, kuya lang. Masyado namang matanda kuya. yan, sir. Hindi po ako sanay, pero sige po, Kuya Maynard. Ang pangalan mo? Ako po si Celine po. Apo. Ilan taon ka na? Ano po, 19 na magto-20. Ito ba? Hindi na briefing. Ilan taon ko ngayon? Sabi mo 23 ka. Ay, 23 na po ako. Sorry. 19 ka, tapos Opo. di ba may anak ka na? 19 po ako nung nabuntis. Tapos hindi na po ako pinanagutan nung tatay. Kaya signal mom po ako ng almost 5 years na po. Di halata, batang-bata ka pa. Tapos kala ko nga wala kang anak eh. Tsaka ganda ng kutis mo. Mga pag galing sa Buanga, mapuputi talaga, no? Hindi naman po. Wala nga po akong ginagamit sa katawan eh. Eh, yun na nga. Wala ka pang ginamit niyan. Po, kasi wala Kaya mo, na. bibigyan kita ng mga... Huwag na po. lotion. Baka magalit po si Tita Mariana. Huwag Bakit na nang po. magagalit si mama? Eh, katulong lang po ako dito eh. Teka. Huwag mo sabihin katulong ka. Hindi ka katulong dito. Oo, tumutulong ka, pero parte ka na ng pamilya. Ano ka ba? Nakakaya naman po. Sino man nagluto? Nagugutom ako eh. Pwede mo ba ako paghain? Opo, actually po, dahil alam ko nga hindi pa kayo kumakain. Ito, ininit ko na po yung adobo. Medyo marunong po ako magluto. Sana po magustuhan nyo, Sir Sige nga. Kuya Maynard. Adobo? Ano yan? Opo. Chicken? Chick boy? Chicken po. Tapos ang ano po, boy. ang alam ko kasi kung adobo maraming luya para maalis po yung lansa ng manok. Sana po magustuhan nyo yung sauce lalo. Sige, tikman ko. Sige po. Sir, ito po yung tubig. Ano, sir? Kuya Ay, na nga. kuya, ayan po yung tubig. Gusto nyo po ba ng soft Teka. drinks? Okay na. Masarap. Masarap ka magluto ah. Sarap mo. Pa? Magluto. Binubola nyo lang po yata. di oo nga. ako eh. Ang sarap ng adobo mo. Grabe. Nasira diet Sir, ko. naubos nyo po. Oo. Huwag ka na. Mag-sir ka. Kikis kita. Sige. Ay, wag po ko, Kuya Maynard. Oo. Sige. Sir ka. Kiss talaga kita dyan. Hindi po. Happy po ako na nagustuhan niyo po yung adobo ko. Turo po sa akin yung nanay ko. Ah, okay. Opo, gusto nga po yan ng anak ko eh. Kaya tapos sakto din. Gusto din pala yan ni Tita Mariana. Tas ngayon po nagustuhan niya din. Asan si mama pala? Nasa kwarto niya? Opo, nagpapahinga na. Maaga ko po siyang pinaliguan. Minsan, anuhin mo na lang si mama kasi medyo may edad na eh. Opo, Tindihin mo na lang. nakakalimutan niya nga po yung, nasusuot niya nga po yung brief mo. Minsan ganun na siya kaulyanin, pero... So, hawak mo yung brief ko. Ha? Ikaw ah? Hindi po, nakakahiya naman po. Wala naman pong mali siya yun, sir. Kasi syempre, yaya ako sir dito. ka. Kiss. Kiss. Nag-sir ka. Sir, bakit mo... Oh, sir pa. Gusto niya talaga. Isa pa, ayan. Oh. Baka po magalit sa akin yung Ka Tita na maingay Mariana. kay mama. Ganyan lang yung silosa lang yan, pero okay yan. Pero amo ko po kayo, kaya ko po kayo sinasir. Sir ulit. Isa pa. Da. O ano, magsishare ka pa ba? Ha? Sige po, liligpitin ko na po yung kinainan nyo. Salamat Thank you, Sarap Kuya mong Maynard, magluto. na gustuhan niyo po. Good night po. Good night. Magsasara pa po ako ng mga ilaw at mag-check pa ng pinto at bintana. Okay, sige. Pahinga na rin ako. Sige po, good night Nice po. to meet you. Nice to meet you po.
Nakita nga po kami ni Kuya Maynard Colentits. Nagkwentuhan sa buhay-buhay. Tapos ang dami niyang tanong tungkol sa buhay ko. Kasi nga, ang bata ko daw naging single mom. Tapos tinatanong ko din siya kung paano yung buhay niya. Siya naman po daw, ayaw niyang mag-commit. Gusto niya jowa-jowa lang. Kaya siguro ako pinag-iingat ni Trixie at saka ni Tita Mariana kasi matinik po sa babae nung gabing yun 3 kiss agad eh. Tinawag ko lang Sana cancel. all! Pero hindi ko alam kung magsusumbong po ako kay Tita Mariana kasi baka sabihin ni Tita Mariana gusto ko naman. Ano po ba? So ito na nga po. Isang araw, nagkita po kami ni Kuya Maynard. At halos araw-araw niya na po akong dinadalaw sa kusina o kung may mga ginagawa ako sa labahan. Tapos, kapag maaga siyang uuwi, gusto niya sabay kaming maghapunan. Isang gabi po, sino kaya yung dumating? Ay, si Sir Maynard. Naku, parang lakas ng amoy ng alak. Sir Maynard! Ay, Sir na tawag ko. Kuya Maynard! Narinig ko may utang ka isang Lasing kiss sa ka, akin. diba? Lasing May utang ka isang kiss. Sino bang lasing? Ako, ikaw. Kuya Maynard, halika na po. Dahil lang, di kaya. Wait lang. CR lang ako. Wait lang. Teka po, alalayan kita. Suka ka, sir? Sige lang po, ako na po bahala dyan. Huwag nyo nang intindihin yung tapon-tapon ng suka nyo. Grabe yung nainom namin. Puro crispy pata po yung pulutan nyo, Sama ko sila. Roger eh. Ay, kasama nyo po Sila yung... Brandon, oo. Ay, mga kaibigan nyo po na lagi nyong kasama. Ate Barbs, kwarto. Kuya Maynard, para hindi ka ma-hangover. Sakto, may sabaw pa ng sopas. Dalahan kita sa kwarto. Sunod na lang ako doon. Sige, sunod ka. Sakit ng ulo ko eh. Pasensya na. Opo. Salamat ha. Pasok! Pasok na po ako, kuya. Teka lang po. Nakatapis lang po kayo. Ganito ako matulog Sorry, eh. kuya. Sorry. Iaabot ko lang po tong sopas. Andyan na po yung kutsara. Halika, higupin kita. Po? Ay, yung sopas. Tumatapon po. Sige, subuan ko po kayo. Sige. Subuan mo ko. Ayan. Nalaglag yung towel. Kuya, teka, ibabalik ko po, kuya. Wag na. Halika dito. Kuya, teka lang po, dalawang sir lang po yung utang ko. Bakit parang tinatagalan niyo yung cake? Kasi mali ka pa rin eh. Nagsisir ka pa din kaya may utang Tatlo ka lang sa po, tatlo lang po. Halika dito, huwag ka na maingay. Bangbong mo naman. Nakaligo mo na ba? Natatakot po ako, baka po pumunta dito si tita. Tingnan mo yung boses mo. Huwag ka na matakot. Akong bahala Kuya. sa'yo. Bango mo talaga. Talaga po. Nagigigil ako. Hindi ka rin. Ganun talaga. Kuya. Huwag ka na maingay. Halikan kita sa leeg, ha? Kuya. Bababa na ako, ha? Kuya. Doon po ang unang bembang namin ni Kuya Maynard.
nakakahiyaman pong sabihin pero sinadya ko siyang tawagin sir. Kasi hindi ko alam may magnet po siya kahit pinag-iingat na ako ni Trixie tsaka ni Tita Mariana. May magnet, kakaibang magnet talaga si Kuya Maynard na hindi ko mapigil. Kaya bumigay po ako. Opo, ginusto ko din yung gabi na yun. Naging kampante po kami sa isa't isa hanggang isang araw. Ingat ka sa biyahe mo. Sige. Pero babalik ka ba agad? Hindi. Matagal ako. Oo, ano lang eh. Gagabihin ka na. Tawagan mo ako, sunduin Ba't kita parang sa... hindi pa ako nasagot? Dami mo ng ano. Hindi. Basta matagal ako. Huwag nyo na akong intayin. Matulog na. Itulungan mo magsara ng bahay si Mamaya, opo, aalis din ako eh. si Charlene. Sino ba yung pangalan ng yaya natin? Si Celine. Si Lynn. Sorry, Ulyanen. Oo, sige. Alis ka na, ingat ma. Ingat, ingat. Ingat ha. I-chat mo lang ako kung may emergency Oo, ha. umalis ka na. Sige, Baka ano malate gusto ka mong pa eh. pasalubong? Huwag mo na ko intindi na pasalubong. Chat na lang. Bye-bye. Bye-bye. Kuya. Kaya maingay, umalis si mama. Baka andyan pa po. Hindi pa po yung nakakalayo. Grabe ka naman. Wala naman. Aray ko, gulat mo naman ako. Talaga. Ito naman gusto mo, Wala diba? na siya. Nakaligo na. Nakaligo ka na. Suot ko yung paborito mong tibak. Ayan, tibak mo niyan. Patulugin natin. Manihala. Kuya. Halika dito. Kuya Maynard. Halika dito. Anong ginagawa niyo mga walang ya kayo? Ma! Lumayas ka dito, Celine. Sinasabi ko na sinusubukan ko lang kayo. Nararamdaman ko, may instinct ako na may ginagawa kayong masama. Lumayas ka! Lumayas ka, Celine! Ay, Tita Mariana. Ma! Walang kasalanan si Celine! Ma! Tita Mariana, sorry po. Lumayas kang babae ka, malandi ka! Ma! Hello, ayan. Ano ba yan? Sinira ko yung buhay ko. Nagpadala ako sa tukso. Kasalanan ko. Kasalanan ko to. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello po. You're in my heart. Hello po. Hello po. Andiyan na po. Thank you. Kadyot. Welcome to... Sabi ng friend ko! Ayan, sa kabilang dako si Kuya Dut kasama natin. Shout out sa title daw, Achay Killer. Alam na alam talaga ni Kuya Brandon. Shout out muna tayo sa ating mga Achay Killer. Aaron. Okay. Para Erwin, sabihin, bago tayo Elena. magsimula, may part 2 to bukas. So May hindi part namin kayo 2, abangan nyo. ma-update ng ano. May part 2 po. Abangan nyo may yung kwento part 2 ito. ni Celine. Correct. Abangan nyo bukas. Ayan. Sa mga bago po sa ating programa, pag may magandang episode tayo, nagpapa-game tayo ng magbigay ng title. Oo. You know. Ay, maldito. May tanong importante, seryoso. Dali na. Si Ma'am Ellen may Ano? tanong. Ito naman, hindi na makalusot-lusot. Palibhasa kasi, halika, walang magagalit, may tanong lang.
Tanong lang, saglit lang. Dali na. Saglit Camera lang. nga, camera. Dot. Kuya Dot, ayan, ayan. Kuha ba? Napakamatalino talaga. Pag basta mga babaero, hindi nahuhuli talaga. Galaw-gaw. Wala talaga eh. Pero, El Maldito. El Maldito. Yan yung Maldito sa ano. Taga ano yan eh. Malapit sa Kidapawan City. Hello sa mga taga Kidapawan. Sa Kidapitan na. Si Dulas Kidapawan. fresh daw ni Antipas. Daddy Uncle. Patingin focus mo nga, Kuya Dot, si Uncle. Naantok na nga ako Sabi eh. ang pogi daw. Gier. Thank you, Gier. Mag-asawa. Si May. Title, Sopas ni Inday. Ay, ayan na. Sabi dito, Kuya Dot, sige, focus. Ang fresh ni Daddy Uncle Pogi. Sige nga, tingin sa camera. Ah! Luma-luma. Luma-luma, te. Oh. Oops. Baka ma-block tayo. Okay. Inday Slayer. Sabi ni Tin, aka Paula Avellino. Kuya Dot, Kuya Dot. Tin Rivera, yan ka na naman, ha? Sumbong kita kay Titan Jello. Atilina, good evening. Title Salamat. daw katas ng igit. Dami naganap eh, pero yan. Ang gata sa adobo. Ay, nako, mamimigay na naman pala Si ako Coach, bukas. Oh, mamimigay daw bukas. Andiyan si Coach? Coach Romel? Ng Sabi ano? niya, naihi ako, buti na lang naihi daw siya, napanood niya daw tayo. Aray ko, ay madaling araw doon. Kumusta Sa lahat kayo, ng Coach? OFWs Taiwan, hello. Yan, nasa Black Kalautog Up. kay Maynard. Hello sa inyo sa Black Up. Tingnan nga natin sa Black So, may tanong ako dun sa story. Although may part 2, pero ang tanong ko dyan, may relasyon ba sila o bembang lang? Sa tingin ko, bembang lang yun. Bembang lang. Oo, bembang lang yun. Ayan. Yes, mga nanood sa atin, guys. Wala akong Sa mabasa. Black Up. Parang kamukha si Coco Martin. Close up mo nga, Kuya Dot. Close up mo nga. Close up mo nga si Kuya Dot. Nandiyan ba si Kuya Dot? Kuya Kuya Dot. Dot? Hindi nagawa ka, Kuya Dot. Ayun na. Wala namang close up eh. Ayan. Anyway. Ano ho, tumama? Wala pa kasi may part Bukas pa tayo yung, sabi ni, babawi kasi tayo, isang linggo tayong nagpahinga eh. So, babawi si Tigas Tito Clothing. Bukas, yung Brand, mamimigay siya ng t-shirt. And congrats yung nanalo kagabi. Congrats. From Riyadh, KSA, hello po. Ayan. So, yun. So, ang mga, may mga tanong pero hindi pa natin pwedeng dugtungan since may part 2 Oo, mape-preempt natin yung story. From Taiwan, So, hello sa bukas inyo na dyan. lang. Pero ang dami yung magandang suggestion. Oo. Di ba sabi niya, ang katas ng igit. Kasi may igit di ba yung brief. Yak. Pero malakas talaga si Maynard. Lakas niya talaga sa babae. Pero kayang-kayang gampanan talaga ni Uncle eh. Ako, hirap na hirap nga ako, guys. Kaya talagang walang, Inaral ko yung hindi ano. inaral. Inaral ko yung F role. wala sa script eh, pero nagawa mo eh. Si Batowski from US, hello. Anyway. Coach, mapupuyat ako nito. Oh, sorry na. Sorry na, Coach. Dax si Maynard. Dax ba? Wala naman yung sinabi. Dax siguro, kasi grabe. Hindi, alam nyo, kahit hindi Dax, ganito yan. Pag sabi kasi, ba, signal ma'am, o matagal walang ano yun. Feeling niya, yung kumeme sa kanya, pwede na yan, masarap yan. Ganon. Hello, Moja. Tin, hello, from Toronto, si Carl Rana. Hello sa inyo dyan. Ungol ni Maynard. Ang lakas umungol no? Si Uncle, tapos na ako eh. Siya, Nasa script yun, guys. nasa Oo. script ba? Ang higit ni Maynard sa brief.
Damak mo kayo, boy. Guys, ayun ba? Katas Oy! ng sopas, pwede rin, Ang di ba? payat na ni Uncle Cor eh. Congrats, Cor, kasi na-maintain mo talaga yung weight Oo, mo. pero mag-thank you ako sa kada clinic kay Doc Jade. Pero ang Kasi hirap binalik ka mag-maintain. niya sa alindog mo. Hirap mag-maintain. Medyo nag-gain nga ako konti, pero wala. Kailangan exercise, Tsaka, diet. Diet. Talaga. Okay, naka-flash po sa screen nyo ngayon yung tawag ng katas kasi pwede po kayong tumawag sa amin mamaya. May Kung i-share meron di kayong kayong katas. i-share tulad ng katas ni Maynard at ni sino ba yan? Celine. Celine, 0916-529-5595. Richard. As early as now, pwede na kayo mag-chat para sabihin nyo, ako po yung tatawag mamaya. As early as Oo, now. chat nyo kami. Viber po yan. As in, kahit di kayo mamaya tumawag, ngayon na. Heads Chat- up nyo na chat kami, nyo kami kayo para yung tatawag kami nakapila. sa inyo. Yes. Okay lang daw mapuyat si Coach. Coach, baka ka ba nagtatago dyan ngayon? Mga taga Muntinlupa, labas. Swimming pool sa Butuan, title. Inunahan si Alexander. Ayan o, sa kabila. Nag-flood na naman. Pwede gaho ako tawagan ninyo. Pag-chat po kayo dun sa Viber na naka-flash po. Sa screen. Ang topic ni Maynard, may pag-topic po kasi kanina si Ang. Saan ba tinapik yun sa pisngi ng Kefi? Paano grabe talaga, guys? Ang lapad. Alam na, ano yun, hood ng Volkswagen? Aray mo! Lalala, may ano pa, pag-demo pa. Sabi hood daw ng Volkswagen. Ay, nako. Kung sa sa Bisaya ba, agtang-agtang, aray ko. Lakas pa ka doktora ni Tita Tanyo. oh. Hi, Doc. leather Next style. patient, Doc. Dito, labas ang etit. Tutuliin. Ay, gamit to ang bibig, aray mo. Happy 21st birthday kay Cyril Bolido. Ayan, salamat kayo. So, Von abangan niyo- Mabanag, Luka Doncic ng Ayan, MBC. ayun, si Bon, yan yung kasama ni Yung Brando babaero. sa Tigas Tito Clothing. Si babaero. Yung nag-baby din kay Mara. Oo, baby. Call yung Thank you, black na Jack sweatshirt Tira-Tira. pula. Kulbon, black. O kahit anong color, gray, pwede rin. Baby ni Mara Fafa yan Jong, si Bon. bye-bye. Lalabas mo na po ang alin. Papatuli ka. Anong kape gusto nyo tomorrow? Tin, basta Spanish latte, okay na ako doon, Tin. Alam mo na yun. Di ba drawing yan si Tin? Bukas daw, sabi niya. bukas daw ulit. Okay. Basta. Agahan mo, Tin, mga 4 para mainom ko. Pag ngayon ako inom, di na ako makatulog. Dali na. Nakakamiss rin pala makinig ng radyo kasi sa Taiwan Mandarin. Oo nga, no. Sa mga OFWs natin, Ay, hello thank you sa so ating much. mga OFWs. Saudi, may New Zealand, merong Butuan, nagsiswimming. Oh, Sabi taga ni Sir Ivan, Taiwan. parang mga na-bless kayo Ha? Parang mga na-bless. Hindi niya napakinggan. Aray ko. Aray mo. Anyway, ayan. Wala na po, tapos na yung season natin ng Tita Max Podcast. Meron lang siyang season. Abangan nyo, malay nyo, magka-season 2. Wala na ako si Lexi. Yan. So, Maslow thank from you so much Tagum. everyone and see you tomorrow. See you Ingat sa later. Tagum. See you later. May isa pa tayo tawag ng katas. Pwede na po kayo mag-chat ngayon. Check mo nga call kung may nag-chat na. Mga nurses daw sa North Shore Hospital sa New Zealand. Hi. Ang wife daw ni Coach Romel. Ayan. Shoutout mo talaga yan, Coach Romel, para walang bulabog. Ayan. May nag-miss call na dito, Black Scorpion. Ano mga pangalan na ganito? Alam na. Tawagan namin po kayo mamaya. Mamaya. Dagan salamat. Mag-chat kayo sa number. Save nyo na yung number na yan, ha? Dagan salamat. See you later, alligator. Dagan salamat, guys. Hindi ko pinakakarera Pero yung auto pinapasayaw ko naman na para makarena Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya yung pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go.
Tawag ng Katas. Tawag ng Katas. Tawag ng Katas. Maulang Wednesday. Grabe. Hanggang ngayon, di pa rin tumitigil yung ulan. Makatas ang Wednesday natin, Makatas. mga kabisyo. Oo nga Sa mga pala. nakatuto kanina sa Katas ng nakalipas, may part 2 po yun, kaya abangan mo bukas. Abangan bukas yung part 2 ni Celine mula sa Zamboanga City. Shout Isang out single mom. mga Chabacano na to niya. Buenos dias. Oo, kasi taga Zamboanga si si Celine eh. Oo, maputi. Basta taga Zamboanga eh. Oo. Ay. Tapos ito ang magandang balita kasi bukas dahil may part 2 yung ating Katas ni Celine, pwede kang magbigay ng title at ang may pinaka-creative na title mananalo ng limited edition Katas ng Nakalipas shirt. Mula po sa Tigas Tito Clothing. Ayan, salamat. Oy, mga nagpapa-shoutout dyan from Las Piñas, Ed's Cute, hello sa inyo. Oo, naka-live kasi tayo sa TikTok and sa Facebook ng Love Radio Manila and TikTok ng Love Radio Manila. Naka-live po tayo. Sa mga drivers natin na nakatune in sa kanilang mga car stereos, ingat ko ha, wag basta tabok sa baha ang inyong mga sasakyan. Pag matubig, wag niyong subukan, masisira ang kotse nyo. Patay ka diya. Ayan, sabi ni Express ba, wag daw. Si MJ23, may nag-share ng may tatawag sana sa Katas, Tita Max. Nahiya lang siya. Baka iiyak daw kasi siya ayan. Tita Lina ba yan? Atilina eh. Tita Lina. Wait lang. Tawagan na. Baka may gusto siyang i-shout out. Tawagan mo na rin yan. Hello, te. Wait lang. Hello, magandang gabi. Live ka. Live ka. Anong ginagawa mo dyan? Naghigda. Hinaan mo yung radyo mo kaya nagpi-feedback. Lumayo ka sa cellphone. Hello. Kapi na? Yan. Narinig mo ba, Tita Tanya? Ayan. Magandang gabi, Atilina. Sir. Live tayo. Andiyan si Tita Tanya. Kausapin mo. Hi, Tita Lina. Si Tatanya. Oh. Hello, magandang gabi. Magandang gabi. Ba't gising ka pa? Ay, bumawi ako kasi ilang gabi na natulugan ko kayo eh. Oh, pero okay lang yun. Alam mo naman na may edad na bilis matulog. Oy, kalabaw lang tumatanda. Tayo makatas pa. Aray ko. Makatas pa tayo. Ilang taon na nga si ate? 46. 46. Hindi naman tayo nagkakalayo. Ate Lina, ikaw, anong itatawag mo sa tawag ng Katas? Ito may kwento kasi siya, Tita Max, na Tits, na iano lang natin yung yung gusto mong ilabas, ate? Ilabas na yung Katas mo Katas kasi mo. ito yun eh. Pero nawalan siya ng brother lately, di ba, ate? Oo, tama. Kuya ko. Kuya. Pero yung kuya niya ay ang kuya niya ay gay. Pero matanda na, no? LGBTQ. 56 na ang edad niya, bayot. Noon man kasi. Sige, ikaw nagsabi niya na. Sige. Bayot daw. Bakla ba, Becky? Bayot. LGBTQ. Oo. Pero ano bang naitulong ng kuya mo na yun sa'yo, ate? Ay, sobra-sobra. Parang pangalawa kong magulang siya. Kaya hanggang ngayon, hindi ko pa rin makakalimutan yung kuya ko dahil nung isa pang anak ko, nandyan na siya, tumutulong na sa akin. Pangalawang anak ko, hanggang 3 anak ko, siya na yung tumutulong, bumili ng gatas, sirilak, lahat-lahat. Kaya nahirapan akong sa kanya. Ano tawag mo sa kuya mo? Kuya pa din? Ayun, hindi na, tita. Tita. Ay, love it. Ano ba? Nahirapan ako mag-ate. Yung pangalan lang niya tinatawag ko kasi nahirapan ako talaga. So, Bawal mag-Bisaya, sir? Okay lang. Pwede. Okay lang. Pwede. Problema na mag-Bisaya. Gamay, Basta,
Oo. Ito lang, tanong ko kasi, ano bang trabaho ni kuya mo? Bago siya namatay. Home service, manggupit, massage therapy. Tapos dati nag siya ng ballroom, tutorial, ganun. Parang DI. ano ba? Dance instructor. Oo, yun. Marami siyang, daghan siyang ginebawaan. Tapos, anong nangyari? Paano nangyari na nawala siya? Paano niyo nalaman? Ganito kasi yon, natutulog lang siya nung Semana Santa, natutulog siya ng Huwebes. Bago lang ba yan? O bago lang talaga yun. Nung Semana Santa lang nangyari yun. April. Natutulog. April lang. Tapos nung nung gabi na yan, nagmassage pa siya. Tapos yun, nagparami pa siyang pinapatawa nung time na yun. Tapos nung natutulog siya, akala nila tulog lang. Hindi na nabantayan talaga kasi ayaw niya na magpadisturbo. Naglalak siya ng pinto. Ayaw niyang tinatawag siya pag napapagod siya. Ayaw niyang ganon. Tapos nung pinabayaan nila, akala daw nila okay lang. So 3 araw, parang iba na yung kutob nila. Kasi hinahanap na nila. Magtimpla ng kape, tinatawag nila. Hindi lumalabas. Hindi na lumalabas, pero nagtaka sila. May siling pan at saka parang may siling pan. Maandar. Tapos walang kumikibo ba, ganon. Sino bang kasama niya sa bahay? Siya lang. Siya lang, may sarili siyang kwarto. Okay, tapos pag tinatawag, wala nang kumikibo. Tapos ang ginawa ng mga pamangkin niya ay sinisipa yung pinto. Pagsipa nila, parang na siya, nagmana, na yung mukha niya, Naagnas iba na. na. Agnas pala, agnas na mo. May amoy na. 3 days na eh. Ilang araw siya bago natagpuan, te? 3 days. 3 days na. Yung mukha niya parang masakir na, parang binugbog, parang ganun. Kaya ang dami naming katanungan ano ba talaga yun? Ano ba siya or tulog lang ba siya? Kung marami kaming tinatanong kung bakit na ganun Anong naramdaman mo nung nalaman mo yun? Nasan malayo kayo nung nangyari yun? Nasa Manila ako, samantala siya nasa Digos, Davao del Sur. Anong nalaman mo? Anong naramdaman mo? Ang nalaman ko, doon pa kami sa outing na tapos nawasama kasi panaginip ko. Talagang nanaginip ako maganda. Yun siguro talaga yun. Nagparamdam talaga yun siya kasi nga close na kami na magkakapatid Parang sobrang close namin ba. Yun parang ano ba yung panaginip ko? Akala ko lang. Tapos biglang tumawag yung yung tita ko. Sabi niya, di daw nila nakikita yung kapatid ko nasaan na daw. Kung sabi ko, puntahan ninyo doon sa bahay. Baka natutulog lang. Tapos pagpunta nila, nagkakagulo na sila, narinig ko sa video call ko, sabi niya, patay na yung kapatid mo. Ay, doon na. Sinabi ko na, wag kayong magbiro, patay. Puntahan niyo doon, wag kayong magsabi ng patay. Parang nabuang ako Kailan ang huling usap nyo, Ate Lina? Kailan ang huling usap nyo ng kuya mo? Birthday niya Tita Max, birthday niya, nagpadala pa nga kami ng kunting tulong sa kanya kasi birthday niya. Tapos pinicturean niya yung pera, tapos pinasa niya sa messenger, tawang-tawa siya, nagpapasalamat pa siya noon Tapos noon, may last kaming video call nung sabi ng anak ko, Lama, ang sarap ng ni tita na magluto ng lauoy, pero ikaw di man ka masarap man niya. Tapos nakita ko siya na yung lumuluha siya sa tawa. Oo. Pero may sakit na ba siya, nararamdaman, pasumbong-sumbong, ganun? Nung bago ako umalis, sabi lang niya na, parang sakit yung dibdib ko. Parang minsan hindi ako makakahinga, sabi niya. Marami na talaga akong naramdaman. Sabi niya sa akin, pero ayaw niya talaga akong umalis. Sabi niya, bakit ka umalis? Sabi naman niya sa akin, sabi ko, kailangan kaaral pa yung mga pamangkin mo. Sabi mo, matanda ka na, di mo na talaga kaya, marami ka nang ramdaman. Sino mo papaaral ng mga pamangkin mo kung hindi ako pupunta doon sa Manila? Sabi ko sa kanya. Ayun. Yun na pala yung last.
Nag-video call pa kami last nung birthday niya at saka yung last na mga katapusan ng March, yun ang katapusan naming yung umiyak siya sa tawa. Yun nung last naming Tawag. tawag. Tapos sabi ko, nakita ko talaga siya, ang saya niya ba, parang umiiyak siya. Siguro, paramdam na talaga niya yun. Oo. Ate, kung alam naman natin na sa langit na yung kuya mo ngayon, anong mensahe mo? Kung sakasakaling makarating man yung mensahe mo, makaabot dito sa iya. Ang masabi ko lang na kung ang tao ka kasi pag namatay tayo, 'di ba, may mga espiritu naman tayo, 'di ba, Uncle? O kung nakita naman niya ako, nakita niya yung mga pamangkin niya, ang buong pamilya. Ano na lang niya, yung parang igagaya, na lang niya, parang I-guide. i-guide niya, tapos huwag niyang pababayaan na lang ngayon. Kasi alam ko naman nasa kamay na siya ng Panginoon ngayon. At saka pinagdasal ko naman na ang buong pamilya, lahat na sana makakamit kami ng yung salvation, yung kaligtasan, para yung kaluluwa natin, pag namatay tayo, mapunta tayo sa langit. Yun lagi kong pinagdasal talaga. Ate, kumusta naman yung pakiramdam mo ngayon? After how many months? Yung di ko talaga minsan napigilan, pero mag-iyak ako. Maalala ko talaga siya sa sobrang ko talaga, hinayang din naman ako. So sabi ko naman, naisip ko naman, lahat naman tayo pala, mamamatay talaga tayo. Hindi tayo pwede na hindi mamamatay kasi nasa Bible naman talaga yun na mamamatay talaga tayo. Sabi ko, Lord, tulungan mo lang ako natanggapin ang katotohanan na wala na talaga ang kuya ko kasi dahil gikan man na sa imuhang pulong nga dapat mahitabo gyud na siya. Kaya mao nang akong ginahinay na lang og dawat nga dili na ko masakitan niya. Dito na ko na kontento nga gidamgo na ko siya, nakita na ko siya sa damgo nga happy siya nga nakita ming duhan. Mao na to sugod ato di na kay ko tanto magsige na lag taod-taod hilak kay murag kato akong gipangayo nga makontento nga ako ang pagkamingaw sa iya. So nagihatag man sa kuha nga ginagdamgo ko nga makita na ko sa damgo. So nanaginip ka na masaya siya, parang yun na yun. Ang taba niya, ang taba mo sa vitamins ako, tapos nakita ko yung bahay niya, simbahan. Parang ang saya ko talaga kasi sabi ko, Lord, alam ko na sa kamay mo pala ang kuya ko, kaya di na ako mag-alala. Sabi ko. Ate Lina, salamat Salamat sa pag-share mo. Salamat, sinagot mo yung tawag namin. Ako ngayon kasi alam natin nasa mabuting kamay na siya ngayon. At alam mo, Col, yun yung isa sa magandang maranasan kapag nawalan ka ng mahal sa buhay, makasama mo ulit siya. Hindi man physically pero spiritually, like sa panaginip. Ang importante nun eh. Kasi feeling mo totoo yun eh, subconscious yun eh. Thank you, Ate Lina. Ate, salamat ha. Bye, God bless sa inyong dalawa. God At saka bless. sa Love Radio 90.7. Salamat. Thank you. So mga kabisyo, pwede po kayong tumawag dito. Bukas i-announce na meron tayong panibagong hotline na aabangan para hindi lang, halimbawa wala kang internet, pwede kang option tawagan. ka. May option ka. So bukas i-announce mo namin yung hotline sa Tawag ng Katas kasi deserve mong mapakinggan dito sa Love Radio. Nakakalungkot man yung kwento ni Ate Lina. Kasi avid listener din natin si Ate Lina Tits, no? Na parang nung panahon daw na nagchat-chat nga siya, paano daw siya maka-move on. Lalo kasi hindi niya kasama eh. Oo. Tapos kapatid niya, alam mo yung kapatid mo na tinutulungan ka, lalo na may mga anak siya, tinutulungan siya. At saka hindi lang yun, sabi close daw sila magkakapatid eh. Sa panahon ngayon, ang hirap ng ganyan, close family ties kasi marami nang nasa abroad. Oo. Shout out sa brother ko Yung nasa mga Australia. babaero na nga eh, nagagawa ng paraan. Nanahimik lang ako dito. Nadamay na Sabi naman kanina, yung... Ate Lina, di ba lahat tayo pupunta sa kabilang buhay. Alam niyo po ba meron sa mundong nag-iisang tao na hindi makuha-kuha. Naniniwala ako masamang damo matagal mamatay, hindi na mamatay si Mang Kanor.
Jot, ikaw na, Jot. Let's get it to rumble. It's now 11:40. Pahina yung commercial. Thank you po. So, eto, Wait lang ha. Extra lang i-activate namin to, itong 8832-6163. Ito na po yung posible o super sure na natatawagan natin. Bagong hotline natin sa tawag ng katas. Kaya abangan nyo po. Bukas yan na yung gagamitin natin. Para sa, gusto natin maabot din yung mga walang kaya makapag-internet. Kasi pag nag-Viber ka, kailangan mo ng load para makakonect ka doon. Minsan wala kayong load kasi nga, tinitipid nyo na nga yung kabit nyo. Tapos, di ba? Thank you, Tin. Yes, Mirasol. We will do some other options. Yes, Di lang para yung landline. mo lang call yung commercial. Sorry. Di lang landline. Lahat ng Paraan. paraan na maabot nyo kami kasi kunyari, nasa ibang bansa kayo, gusto nyong tumawag para itawag yung katas nyo, walang problema sa atin. Okay. Nakamute ba? Mute ang mic nyo. Hello, wala naman. Hindi, nakalive. Salamat din si Tin, hindi pa natutulog to. Gigising pa yun na maaga kasi papanoorin niya pa si Titan Jelly. Aray ka. Aray mo. Zero 2-8832-6163. Again, that's 02-8832-6163. Simula bukas na yun ang tatawagang mong numero para makasama ka namin sa... Tawag ng katas. Yes. Ulitin mo nga, Mang Kanor, kung marunong ka magbasa. Kasi alam niyo po, ang tagal lang sinasabi ni Mang Kanor sa akin na magaling siyang, marunong siyang magbasa. Pero nadududa talaga ako kung mayaman talaga siya. Sige nga, basahin mo yun. Number lang yan 02 883-6163 in exact order. Basic. Ang galing. Ala, i-rumble nila yan. Tama. Tawag na sa tawag ng katas. Kanina nakasama natin si Atelina. Thank you, Gabo, Atelina. shoutout sa'yo pati sa mga kasama mo dyan. And condolence again sa pagkawala po ng inyong kapatid na nasa piling na ng ating creator. Diba? Maraming salamat and mainit Shoutout maulan. natin yun sa mga nasa TikTok. Hi! Facebook. Hi, Mama Eileen Joy! Rose. Oh, di ba Noel. natuwa sila? May other option tayo. Kasi hindi lahat nagva-Viber. Katulad nung kachat ko na lalaki nung isang araw. Ha? Sino ba yan? Sabi ko, Viber lang tayo. Sabi, hindi, Telegram lang. Oy! Ayaw mag-Viber. Gusto niya kasi Telegram. pag Telegram na, alam na. Yan So, meron kasi. tayong landline para, pwede nyo po tawagan kahit naka-mobile kayo. Konting load lang. Tapos, yun. Yan. Tignan natin ha. Ayan, O kung bukas. makapag-provide kami ng mobile phone para kami rin yung tatawag para wala na talaga kayong gastusin. Ayaw namin kayong gumastos eh. Diba? Yan na. Text lang kayo. Tatawagan namin kayo. Tatawagan namin kayo. Okay? So, abangan nyo po yan bukas. Maraming salamat mga kabisyo. Ito po ang mga katas ng nakalipas. Nakasama niyo po. Oo, alas 9 hanggang alas 12 ng hating gabi. Kasama nyo po ang Certified Playboy Uncle Dagol. Ang dahilan ko bakit ka nanonood ng radyo, Tanya Chinita. With Mang Kanor. Uy, humabol pa si Pastor Bilidyo. Sayang di nakapayo kay Maringlina ko. Bayong gabi, salamat guys. Nakasama nyo po dito yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. By my window. Metro's #1 Love Radio. Basic!